Ayo ya, binigyan mo na ganyan. Tara dyan. Eh, bisan ka na mo mga mata. Basta yan na. Ayo ya, kaya. Oo, gusto mo kayo. Oo, siya. Ayo ya, kaya. Makan mo. Kaya ka, kilipit ako sa talo. Suang wajah, us kata kabulat saya, ada apa? Us kata, us kata kabibin dia us kata. Pasti ada kena us kata karena bilangan di hotel itu ya pulang terus. Kuha ba ito? Kuah, kuah. Ay, kena kuah kaya dah. Biar tu kali kita mau kena dulu. Oo, sa akin kaya mo lang naparala. Kaya. Hindi at tawas na dutak sa mata. Kaya datang bulak. Kuah, kuah. Dah ni kuah kena kan di hotel. Kata kan bilangan. Hindi ba dyan? Ito ako lang kata. Hindi ba kata? O, hindi ko kaya kanya ka lang sa lukod. Ayo, yung gay ka. Kauntak sa kanya nga bitaw mo. Kaya mo wala. Dua. Kakbo. Ito ba? Kaya lang ako tayo. Kaya lang sa mga ito. Kita pun dah iya ya dah. Kasta mo tu ni kilo orang bilangan dah. Kaya lang pinja ka lang na pipet. Puro aja tu orang jibin mana ya? Kita mau. Kaya kaya ito mo. Здравствуйте. Киля, паска да саде. Tak sekarang sih. Кого Saya tanya ya. Здравствуйте. Kaya kaya ito. Kita mau ngomong. Ayaw ka, ulo ka na kayo. At ginawa ako ni Janita mo. Ayaw ka itong bago. Kata mi dia mo. Kanta mo. Tayo yung ginawa ako ni Janita. Bravo, bravo. Oo, darawa. Hindi rin. Tayo yan, ginawa ka ako. Ha? Ginawa ka ako ni Jimmy na. Kas PIP sulakan di constable. Ayaw ka, puwista na mo. Sige, meron ko na. Sibir mi. PC direct mo mo si direct. Ko sabihin ko daw, PC daw ba ako nakakao. Kasi sabi na PC, di mo ko daw niya. Kata kahap niya daw. Kaya di mo ko daw niya. Sen ne? Kaçına? Lan di mo ko niya. Kaya di. Varlan! Kaya na di mo ko daw. Di mo ko daw.